Siya po si Kuya Rick. Grade 3 pa lang po siya. Naramdaman niya o dumapo sa kanya ang ganitong karamdaman. Mahigit 20 years na rin po siya nakikipaglaban sa kanyang sakit. Nakahiga, hindi magalaw, hindi makaupo. Diyan lang talaga siya nakahiga. Pero sa kabila ng lahat, nakangiti pa rin si Kuya. Puno ng pag-asa. Tumayin po natin ang kanyang kwento. Po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Maraming salamat sa iyong tumulong sa akin, magkakapay. Palang hapon mga kalingap, andito po tayo ngayon sa Quezon City. Puntahan po natin yung bahay ni Kuya Rick. Ayan. So tara, puntahan po natin. Ayan po mga kalingap, andito na po tayo sa bahay ni Kuya Jeric, no? Eric. Oh, Rick. R.I.C. Ano yung apelido? Jason. Ayan, so andito po tayo mga kalingap para makausap si Kuya Rick. Ayan. Ilang taon na po si Rick? 43 years old. Itong karamdaman ni Kuya Nanay. Anong sabi ng kailan to nagsimula itong karamdaman mo? Matagal na po, mga 25 years na eh. Mga 20 years old lang siya simula. Hindi, grade 3. Grade 3. Opo. Mga 10 years old ngayon, may nararamdaman na po siya noon. Pero as in, nakahiga na siya, 25 years old na po. 25 years old. Nakahiga na po siya. Nakahiga na po siya. So, Pero nung mga grade 3 po, may nararamdaman pa po siya, pero napapacheck up po namin siya. Nadala pa namin sa hospital, ganyan. Pero nung nagganon na, hindi na po siya pwedeng may buhatin, ganyan, kasi masakit na kayo yung ano niya. yung mga bato, Opo, mga buto. opo. Ano bang sabi ng doktor dati? Sabi po kasi dati, daw yung rheumatic, ganyan, arthritis, ang dami pong cause. Pero hindi po alam kung ano talaga, pero sabi daw po sa buto. Baka gout siguro. Siguro po. Pero kasi posible rheuma talaga na. Kasi buto po eh. Pero parang ang bata pa niya kung Grade 3 po. grade 3. Opo, grade 3 po. So grabe mga kaagapay, no? Grade 3 pa lang nagsimula yung karamdaman ni Kuya Pero Rick. nakakalakad-lakad pa po siya nun. Tapos nag-start nung 20 na siya, saka hindi na talaga siya makalakad hanggang ngayon. So ang edad niya ngayon 43. Mga 25 years po eh. So mga 20 years na siyang nakahiga. Dito talaga siya nag-start na. Opo. Parang ang hirap. Ang hirap na. Nakailang balik na po yan. Palipat-lipat na siya higaan. Dati doon siya nakahiga. So dito lang siya nililipat-lipat. So ang hirap po ng kalagayan ni Kuya talagang siyempre hindi ka na nakapag-asawa, no? Hindi na siya napag-asawa, no? Ilan yung anak mo, nanay? 5. Pangilan siya? Siya yung kuya. Pangalawa siya. May 3 pa bali. Wala yung isang yung dalawa ka lang dyan yung isa Hmm. sa regular.
So grabe ang parang ako talaga yung nahihirapan kung Hindi ako makapagtrabaho dahil dito. oo kasi siyempre kailangan din niya ng taga-bantay. Kasi kakaalis na. Pero pag iniisip ko yung 20 years na nakahiga lang siya dito, parang sobrang ang sakit sa pakiramdam. Kasi tayo nga na malusog yung katawan, tapos nakahiga ka sa isang araw, parang ang hirap-hirap na yung parang sasabog yung ulo mo. So ito po mga kaagapay, taga-ano po to, supporters po ni Kuya Bal. At balita ko, kasi naano ko nga siya yung parang siya yung nakikita ko dati na nagko-comment din na taga dito sa Quezon City. Ayan, so pinapadalahan daw siya ni Kuya Bal ng gamot. Totoo po ba 'yon? Ano yung monthly? Hindi gamot. Kaya lang po. Pera, Ano tawag niya ayuda. Ayan, so inaayudahan pala siya ni Kuya Bal. Kailan siya na last na nagpadala? Nung ngayon lang bago siya mag-birthday. Bago siya mag-birthday 16, nagpadala siya. Hindi siya nag-birthday. Alam ba na? Hindi ba nagbigay yun? Hindi Mhm. nakaano sa messenger. Okay, hindi ko natatanungin kung ilan yung pinapadala. Ayan. Yun po mga kagapay kalingap. Talagang napakahirap po yung kalagayan ni Kuya Rick. Kasi isipin nyo, nakaupo siya dito. Tapos yung mga panahon sana na-enjoy niya yung kabataan niya, yung pagiging pagkabinata niya, hindi niya nagawa. So kahit yun man lang talaga is parang kumbaga naipagkait sa kanya. So napakalungkot talaga. Kabulayan lang para po may pagkakita sa loob ng bahay. Kasi ano lang po sa kanya, ano lang tawagin lang kung mayroong magpapaano sa bahay. Ano po. Pero di ko nagagawin sa bahay. Hindi na siya lumalayo kasi dalawa lang kami sa bahay. So naging talaga ni nanay si kuya. Kumbaga sila na yung magkasama. Hindi pwede lumayo ng matagal. Oo. Ano yung may tinitik ka na gamot ngayon? Wala na po. Yun lang, uminom ako ng araw ng medicine. So wala na siyang kumbaga Wala po, pag nagtrangkasan lang yun. Kasi hindi na po siya pwedeng ipa-check up eh. Medicine na, wala Pwedeng na. buhati. Sakit nila. Wala naman kami private na doctor na sakaling pumunta sa kanya dito. grabe. Kung may nararamdaman siya yun. Yun lang, binibilihan siya ng Pinadala po namin sa pero pag nakahiga ka lang, paano pag hindi ka na ba pwede, hindi ka makadapa? Hindi na po. Pag-iibote lang. Mas maganda yung totoo. Pero buti na lang si kuya, parang kahit pa paano parang masaya pa rin siya sa Sabi niya ba? kasi oo. Enjoy your life like sabi ni Tata. Ayan ba, magpasalamat kay Kuya Bal. Kuya Bal, ito na si Kagapay. Kagapay. Narinig ko na nung kaninang umaga yung pangalan ko yung kagapay mo nakaraang pa. Tinatawag kami ni Kuya Bal. Kagapay. Po. Kaya Bal, ikaw naman, next month, pupunta raw siya ng Oo, pupunta raw siya kay si ano ba to? Tikram, Hindi si ano po, ka-business. yung paano yung taong gata po, yung pupunta Si Christian. Christian. Parang papunta din yata sila dito si Rab. Pupunta nga raw po sila. Nakarinig ko na po sa vlog ni Kuya, Ika-Business. Sa vlog niya. Nanonood ka rin kay ka-business. Yan Oo. po sa Kaloocan. Kagabi ko lang pinanood yung niya, Kay, yung update niya kay Tayuan na ng bahay, tindahan. Mm. Kaya bad, pina-estimate na yung pagkakay. So bali ngayon, masasabi natin na parang hindi na kailangan yung gamot. So ang gusto nyo lang na maano din ay Sa kanya lang, may libo lang. so bali wala ka nang hinihiling ngayon. Pang lang yung pang
pang araw-araw lang talaga na kinabubuhay nyo. Dalawa na lang naman kami. Sila, kasi sila. Sari-sari po. Bukod naman na sila eh. Baba, sa baba. Kasi sa mamarang tindahan ako maglagay. Mm. Tindahan. Ayan po, sana po may ng puhunan ni nanay. Itong bahay sa inyo ba ito? Titulo talaga sa inyo. Hindi mo dito lang kasi ano nung break lang. Rights lang po. Rights lang. Hindi sa talagang ano, atin. Mabuti naman kayo. Ano. Ayun, nag-ano na eh. At least hindi kayo nagre-renta, no? Hindi kami. Yun. So, yun po mga kaagapay, itong dinalaw po natin si Kuya para kahit pa paano. Nakita ko na to dati, nagko-comment din na ano. Ito dinalaw natin. Nay, may ano ako dyan, dala ako dyan, ano, konting tulong lang. Ayan, kahit pa paano maano natin, maipaabot tayo sa atin. At saka, malay nyo, may magpaabot ng puhunan po para sa inyo. Babalik na lang ako dito pag nagkataon po. Ayan. Sana po mga kaagapay may kalingap. Yan, may magpaabot ng tulong kila Kuya. Kasi kung ano naman pagdating sa mga operasyon ay parang siyempre malaki din yung kakailanganin dito. Tsaka Hirap. mahirap. Huwag na lang operasyon. So ang ano na lang natin. Yung Oo. araw-araw lang namin. Ang pagkakitaan. Meron kasi bilang sa hospital yan. Hindi niya Mahirap makapagtrabaho. lang yan. Oo, mahirap. Kailangan na kami yan. Hindi ako Stretcher. hindi magtrabaho na malayo. Bawa. Pero hindi ka rin hindi pa rin siya. Wala na akong ano, hindi ko na itatanong kung Ano ba siya as in, yung pagtuto niya, lahat na dyan. Oo. Nakita kami ni Kuya Bal. Nakita Ano, ko si kayo, Kuya Bal, pumunta Madami dito na po. daw. Oo. Message na po. Hindi na po siya pwedeng galawin kasi masakit na. Ito po, binigay niya ako ng Yan, binigyan ni Kuya Bal yung cellphone cellular. niya. Cellular. Ito. Parang pareho yata tayo ng cellphone ah. Pambili. Ito po, ito po. Binigyan siyang pambili. Kasi wala siyang libakan. Pag yung cellphone. Tawagan mo kaya si Kuya Bal. Ayos po eh. Binati ko siya ng birthday ngayon. Kuya Bal, oh, si Kaagapay. Tawagan mo nga, tawagan natin. Try natin tawagan. Wala pong green eh. Ha? Hindi po naka-green. Ano sila online? Tingnan mo. Reno green po. Kailangan naka-green. Oo, parang yan sa ano yata siya. May pinuntahan daw po sila kasi nag-live po sila kanina. Oo, sa ano. May ano. Kasi araw-araw talaga yan si Kuya Bal lumalabas. Umalis po. Kahit Sunday. Sunday, nag-isambang po sila. Walang sabi ko, bakit hindi nagpapahinga? Kasi minsan Sunday, Bata pa pala si Kuya Bal, no? nag 60 na. Ano lang talaga siya, medyo malakas-lakas tingnan kasi nagbabasketball siya kung ano yung mga sport niya. Oo. Tsaka, yun nga, kaya nga nung, Sana nga mamunta rito, makita ba namin siya? Next month. oo, Makita rin Next siya month. rito. Next month. oh, madali ka lang niya mahanap kasi kung pupunta siya dito, Punta siya ng ano. oh, pwede niya akong i-contact. Oo. Para ako yung magkati dito. Alam ko na dito. Alam mo na. Visayas Abi Kailangan dito. po. Pagpagdayan ni Kuya Bal. Wala kang Bisaya sa Pigantes, sige lang, masilog lang. Oo. Yan na po. Diba? Ano So, yan. sabi niyo sa tricycle nung pagsakay niyo dito? Basta sinabi ko lang, mabilog. Ayun, mamama talaga kayo dito. Oo. Narinig ko yung pangalan mo, Nora eh. Hindi ko na din na kasi ako ko pinapauwi ko. Ito kasi nakita ko, wala, nakikichismis doon sa... Pero yun na. Nagkaroon lang ako eh, kasi sabi kong gano'n, baka ito na yun ah. Kasi abangan na raw kayo kasi baka raw Eh, makita kayo. sa oras na ako dun eh. Nag-aantay. Para makita raw, makita kayo. So yun, at least, kuya, ano lang, pray lang tayo na, kahit pa paano, nandito pa tayo sa mundo. Kung siguro, lahat ng, kaya siguro nangyari to, kasi lahat naman may reason. So, yun, mag-pray na lang tayo sa kanya na lagi po tayong
magpasalamat sa kung ano man yung mga dumarating, at sa mga biyaya. Ayan, tsaka ano pa, pasalamat pa rin tayo kasi kahit papaano nandyan pa rin si Kuya, nakikita Simbayan sa natin. TV. Ano po? Pag linggo, simbayan sa TV. Bubuksan niya TV. Balita. Ay, oo. Simbayan, pag linggo. So, kung ako talaga yung tatanungin, parang ano pa, ang matapang si Kuya. Kasi siguro kung nakita ko kay Kuya na hindi naman, kumbaga masaya lang siya. Oo. So yun din yung natin, think positive lang tayo, Kuya. So maraming salamat, Nay at Kuya, dahil kahit papaano nakarating ako dito. And sana po yun, ipag-pray natin na may mga blessings na dumating. Yan, so yan, iabot ko lang yung ko, yan. One thing ko, tulong ko, nag-ano lang ako. Wala po sir. Kapitag kita po si Kagapay. Oo. Kasi Ako yung kaagapay po. Okay. Ngayon, ito lang yung kaya ko pang tapos ito. okay lang po, wala problema. Tsaka may dyan. Yan. Sige, Nakita naman kami dalawa ni Kagapay. picture kami. Sige, salamat, Kuya. Sana makabalik ako dito ulit. Dito rin tayo kuya. Kaya pwede ba i-request ko yung anak ko na may sakit sa puso? Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share mo. Walang paa, walang kamay. Kakabari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Ano pangalan niyo? Pero handa ka pa mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos iniilis ka kay Paco. sino po ang kasama niyo dito? Hiningilan ko lang. Are you all my personal dreams?